From now, ganito pa rin kaya tayo. 10, 11, 12, 13, 14, forever and ever! Promise? Promise. Na aking mahal, kay hirap sabihin, paalam na. Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapalimutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda, hayaan mo silang maghabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo lahat.